Oh my gosh, I can't imagine. Hindi pa namin naalis yung yung aming tuli. Kapag winter time na ganito, hindi ba lawang kapag nilakad ka? Dead snow. Napakataas oh. Ano Hinton. Kawawa naman yung mga masasalubong ko. Kasi napakahirap dito. Oh my gosh, I can't imagine. Hindi siya malamig pero makapal yung snow. Pagod. Ayan. Ganyan pa pag winter. Buti nga hindi masyadong malamig. Pero makapal na yung yelo. Ayun ako, isang oras din akong naglinis ng car. Ayan. Grabe kapagod. Pupunta lang ako sa appointment ko. It's 1:30. Hopefully mahabol ko. Pa lang ng snow yan guys ha. Dapat talaga yan. Yan ang situation sa daan nung papunta ako sa clinic. Kaya dahan-dahan lang akong nag-drive. At makakarating naman ako ng maayos. Kasi sobrang dulas ng daan.
After ko magpunta ng clinic, nagpunta ako kay Ate Sonia to have lunch. Ayan, kaya meron kaming pictures kasi napagtripan namin magpicture. Kahit na snowstorm, hindi kasi ganun kalamig yung weather. Thank you so much kay Ate Sonia for always accommodating me. At laging inaaya akong mag-lunch sa kanila. Kaya ayan, sobrang ganda sa picture, pero sa totoo nakakatakot mag-tread kapag ganyan may snowstorm. Kasi hindi rin safe yung daan, lalong-lalo na kapag hindi ka naka-winter tire. Again, thank you so much, Ate Sonia. I had fun. Kaya mapapanood nyo rin sa vlog na ito yung video ko na ginawa about kay Sis Bea. Napagtripan namin, gawan siya ng video at saka pictorial kasi first snowfall niya ito. Pinanganak kasi siya last year, September, na nag-snow na. Kaya ngayon, 1 year old na siya, ay pwede na siyang maglaro sa snow. Ayan. Sana na-enjoy niyo ang aking vlog na ito. Thank you so much for watching. Have a good day, guys, and keep safe. Much love. Love you, guys.